And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nag-I love you si Father sa akin. At willing daw siya lumabas ng bukasyon para sa akin. Hi DJ Rocky. Avid fan mo ko. Halos lahat yata ng secret file mo narinig ko na. Minsan, nalilibang ako. At minsan, iba ang pakiramdam ko. Hanggang sasabi ko sa sarili ko, bakit hindi ko rin ibahagi ang sarili kong kwento? Itago mo ko sa pangalang Sunshine. At ito, ang aking secret file. Bata pa lang ako, gustong-gusto ko na maging isang madre. Pero lagi akong kinukontra ng mama ko. Dahil sabi niya, makapaglilingkod naman daw ako sa Diyos na hindi nagiging madre. Ewan ko, napaka-relihiyosa ng mama ko. Pero ayaw niya na meron siyang anak na madre. Dahil ang nasa isip niya, mawawala na ng tuluyan ng anak niya. Wala talaga noon sa isip ko ang mag-asawa. Dahil naiisip ko pa lang na mag-aasawa ko. Parang ang hirap-hirap na. Parang ang hirap ng buhay may asawa. Basta, parang ang salitang asawa para sa akin, negatibo. Hindi naman sa pagmamayabang. Noong college ako, marami akong naging suitor. Sabi nga ng mga ka-boardmate ko noon, ako raw ang ligawin sa aming magkaka-boardmate. Bale, 14 kami noon sa isang boarding house. Isang bahay na tama lang ang laki. Hindi ako maganda ha, pero sabi nila, malakas daw ang apil ko sa mga lalaki dahil ang tangos ng ilong ko na minana ko sa tatay ko. Tandang-tanda ko pa, nung nasa second year college ako, meron akong manliligaw na classmate ng boardmates ko. Ewan ko, bakit ayaw na ayaw ko sa kanya? Magkaiba kami ng school. Pero madalas, sinusundo niya ako. Lalo pa kung ang labas ko ay yung last period namin na 8:30 na ng gabi. At dahil nga ayoko sa kanya, hindi na ako komportable sa presensya niya, nagparesbak ako sa isa sa mga tropa namin. Itago na lang natin siya sa pangalang Quiet. Etong si Quiet, hindi siya palaimik. Pero sa tropa namin, siya ang pinaka-close ko. Bale, 8 kami sa tropa. 4 na lalaki at 4 na babae. Close namin ang isa't isa. Dahil malaki ang paggalang namin sa isa't isa. Walang pagtitake advantage. So, ganun na nga. 1 whole year. Nakagraduate ako, nandyan lang si Quiet. Taga-sundo ko nung kolehiyo. Marami sa batchmates namin ang nagtatanong kung kami raw ba. Pero ang sabi ko, friend ko lang siya. Yes, kaibigan. Ang hindi namin alam sa tropa, meron palang girlfriend itong si Quiet sa bayan nila. Hindi niya naman naikukwento sa amin. Nalaman na lang namin na yung girlfriend ni Quiet, pinagseselosan ako. Nalaman nito na sinusundo ako palagi sa school. At yun ang dahilan kung bakit nakipag-break yung babae kay Quiet. Ang babaw nga ng rason kung tutuusin eh. Pero wala eh. Wala naman ako magagawa.
And by the way, bago ako graduate ng college, yung isang kaibigan namin sa tropa may ipinakilala sa akin. Alagad ng Diyos. Meaning, isa siyang pare. Itago na lang natin siya sa pangalang Father Joseph. From the time na ipinakilala si Father Joseph sa akin, palagi na siyang pumupunta sa bahay namin kasama ng kaibigan ko. Madalas, kumakain kami sa labas o di kaya naman gumagala. That time, nung pinakilala siya sa akin, mga 2 taon pa lang siya sa pagpapari. Ganun ang setup. Madalas, na pumupunta siya sa lugar kung saan kami ng kaibigan ko nag-aaral. Hanggang sa makagraduate na ako ng college, si Father Joseph ang palaging nagbibigay sa akin ng pagkain, libro, at kung ano-ano pa. Minsan nga, lumalabas kami nang wala yung kaibigan ko dahil umuwi ito sa kanila. So kaming 2 lang ni Father Joseph ang magkasama. May mga pagkakataon pa na inaabot kami ng hating gabi sa labas. At si Quiet, nalaman ko na balik ng balik sa boarding house namin at hinahanap ako. Minsan nga, na magkasama kami ni Father Joseph, hinawakan niya yung kamay ko. At sinabi niya sa akin, I love you. At willing daw siyang lumabas sa kanyang bukasyon para sa akin. Dahil nga bata pa ako noon, ewan ko, para akong nahipnotismo. Wala akong masabi o maisip na sabihin sa kanya, kundi mas lalo kong hinawakan ng mahigpit ang mga kamay niya. Kaya nung graduation namin sa college, na-set aside ko si Quiet. Pumunta nga si Quiet noon sa graduation ko eh. At si Father Joseph ang pinagtuunan ko ng pansin dahil siya ang nag-treat sa amin ng graduation. Maniwala ka o hindi, DJ Rocky, tumagal ang relasyon namin ng 9 years. Walang nakakaalam sa relasyon namin kundi ang kaibigan ko, yung parehas naming kaibigan. Si Joseph, napakabait talaga. Wala akong masabi. Maalalahanin at mapagmahal. Pero yun nga, ang relasyon namin, pinagtagpo sa maling pagkakataon. Sabi niya, hihingi siya ng dispensasyon noon sa Pope para payagan siyang mag-asawa. Kaya lang, nagigilty ako. Sigurado ako na maraming magagalit sa akin kung mangyari yun. Then nung nasa Manila ako, nagtrabaho ako. Hinanap ako ni Quiet. Nakita naman niya ako. That time, isa nang ganap na engineer si Quiet. Oo, DJ Rocky. Nag-drop by lang siya sa Manila para hanapin ako. Kasi assigned siya noon sa planta nila somewhere in Dumaguete. So lumabas kami ni Quiet. At nag-iwan siya ng sulat. At ang sabi niya, sana wag akong magalit sa kanya dahil hindi na raw kaibigan ang turing niya sa akin. More than a friend na raw. At willing daw siyang pakasalan ako anytime. Ewan ko, TJ Rocky. Napakabait nitong Quiet. Pero hindi ko pa rin tinanggap yung offer niya. Kasi nga, iniisip ko si Joseph. Hanggang sa lumipas ang panahon, nalaman ko na lang na ikinasal na si Engineer Quiet sa workmate niya. Grabe ang iyak ko noong kinasal siya. Ramdam ko na rin na mahal ko pala siya. Kaso, nakakompromise ako kay Joseph. Gulong-gulo ang isip ko noon dahil nawala ang isang lalaki na nagbigay sa akin ng maraming oras at atensyon nung ako'y nag-aaral pa. Fast forward, nag-decide akong mag-apply abroad. Sabi ko sa sarili ko, gusto ko ring bigyan ng normal na buhay ang sarili ko.
Sa relasyon kasi namin ni Joseph, masasabi kong hindi normal ang buhay ko. Alam mo naman siguro ang ibig kong sabihin. Nung umalis ako, pilit ko siyang kinalimutan. Hanggang sa nagkaroon ako ng manliligaw. Itago na lang natin siya sa pangalang Bad Boy. Nagulat ang lahat nang malaman nilang magkarelasyon na kami ni Bad Boy. At mas lalong nagulat ang mga kaibigan ko nang malaman nilang pinakasalan ko na siya. Naging maayos naman ang pagsasama namin. Pero talagang masasabi ko na itong si Bad Boy, may ugali siya na tipong dapat siya lang ang masunod sa lahat ng bagay. Sabi ko nga sa kanya minsan, dapat marunong ka ring makinig sa rason ng iba, hindi yung ikaw lang ng ikaw. Nabuhay ako sa piling ni Bad Boy na sunod-sunuran sa kanya. Yun bang lahat ng bagay, siya lang dapat ang magdesisyon. Ewan ko kung tunay na pagmamahal ang binubuo namin sa aming relasyon. Sabi ko nga sa kanya, wala man lang akong appreciation na naririnig mula sa kanya. Pero yun nga, ang sabi ko sa mga kaibigan ko, hindi ako masaya kay Bad Boy. Pero blessed naman ako sa mga anak namin. Then after 15 years, nagkita kami ni Joseph. Ang liit ng mundo. Ibinigay niya sa akin ang phone number niya at sabi niya, kung may oras ako, mag-text ako. At nung nagka-time nga ako, at narattle ako sa relasyon namin ni Bad Boy, akala ko mapapagaan ng mga mensahe niya sa akin. Ang nararamdaman ko, sumbat at pagsisisi ang mga natanggap ko mula kay Joseph. Dahil nga basta-basta ko na lang siyang tinalikuran. Ang sabi naman niya sa akin, matagal na niya akong napatawad. Nag-advise na lang siya sa relasyon namin ni Bad Boy. Nasabi nga lang niya sa akin na kung ako ang pinili mo, wala ka sanang problema ngayon at maayos ang buhay mo. Nang marinig ko yun, wala akong ginawa kundi umiyak. Siguro ito na yung kabayaran ko sa pagtalikod ko sa isang taong tinrato ako ng maayos, kapalit ng gusto ko ng normal na buhay. Akala ko nga normal na buhay ang pinasok ko. Yun pala, puro problema ang mararanasan ko sa pamilya ko. Pero sabi ni Joseph sa text niya, I know you are a strong woman. Stay strong for the sake of your children. Hi, DJ Rocky. Ewan ko. Ang pag-aasawa ay isang sugal. Swerte mo kung nakapag-asawa ka ng mahal ka at ang pamilya mo. Pero kung hindi, malas, talo. Minsan naisip ko, siguro, isa tong karma. Dahil sabi nga ni Joseph sa akin, hindi naman sana kita pipigilan kung mag-aasawa ka. Pero sana naging open ka nun sa akin. Ewan ko. Sana mahanap ko pa rin ang peace of mind. Nasabi ko nga gusto ko ng normal na buhay. Sana ang makarinig nitong secret file ko ay matuto sa mga nagawa ko. Maging aral sana ito na kung ayaw mo sa isang tao, huwag kang basta nalang tumalikod. Magsabi ka ng totoo. Para kung ano man ang kahihinatnan ng iyong desisyon, wala kang panghihinayang at wala kang pagsisisihan. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Sunshine at ito ang aking secret file.